now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in-love ako sa isang senior citizen. Kahit pa may asawa ako. Oo. Tuluyan nang nawala ang feelings ko sa common law partner ko nang dahil sa isang senior citizen. Itago niyo ako sa pangalang Samantha, 39 years old, and this is my secret file. Meron akong common law partner for 9 years. Akala ko siya na until the end. After I've gone through things na very painful. After my separation with my original and first husband. Oo, nung una minahal ko siya. Sobra. At talagang talaga. Itago natin siya sa pangalang Alfredo. Nagkakilala kami noon taong 2008 sa isang social account. Hindi naman ako naghahanap ng boyfriend. And that time, 4 years pa lang kaming hiwalay ng ex-husband ko. Yes, I am a married woman during that time. Married in a wrong guy. And I have 2 daughters. Hanggang sa nagkamabutihan kami ni Alfredo. Hanggang sa etong si Alfredo, naramdaman ko na mahal niya ako. At ganun din ako sa kanya. Hanggang sa year 2015, I gave birth sa baby ko kay Alfredo. Actually, si Alfredo working sa ibang bansa. Pabalik-balik siya sa abroad. 8 months ang pinakamatagal na pagstay niya dito sa Pilipinas. Kaya, minsan, parang medyo nagiging off din yung relationship namin. Until one day, nakareceive ako ng friend request sa Facebook. That was year 2017. 3 days bago ko inaccept yung friend request ng isang guy na pamilyar. Pamilyar yung last surname niya. Hello. I'm from Europe. Single, naghahanap ng makakasama at magmamahal sa akin ng tunay. Yan yung na-receive kong message after kong inaccept yung friend request niya. Hello po, kuya. Yun yung reply ko. Nung sinabi niyang nasa ibang bansa siya, tinignan ko yung profile niya. Marami kaming mutual friend. At 2 sa mutual friend namin ay mga naging classmate ko noong grade school ako. Yung isa naman ay naging classmate ko nung first year high school ako. Kaya tinanong ko siya kung anong connection niya doon sa mga kaklase kong yun. Ang sagot niya, mga pamangkin. Fast forward sa paglipas ng araw, linggo at mga buwan. Everyday nag-uusap kami. At halos nakakalimang oras kaming mag-usap sa video call or sa WhatsApp. Itago natin siya sa pangalang Diego. 65 years old. Nagkapalagayan yung loob namin. At kahit alam kong may common law partner ako, hindi ko na napigilan ang sarili ko. At naging kami. Simula ngayon, Han na ang tawagan natin ha.
sabi ni Diego. Kinilig naman ako. At kahit na long distance relationship ang meron kami, talaga nga namang nahulog ang loob ko sa kanya. Marami nga akong naririnig tungkol kay Diego na pawang negative. Sabi nung isang barkada ko, Sam, maraming anak si Uncle, 5. Tapos tinanong ko, marami na ba yung 5? Tapos sumagot naman siya, 2 yung naging asawa ng uncle ko. Oo, 2 ang naging asawa niya. Pero in fairness naman kay Diego, pinagtapat niya sa akin na 2 yung naging asawa niya. Yung unang asawa niya, 3 yung naging anak niya. At 3 taon lang daw yung pinagsamahan nila dahil baby pa lang daw yung anak niyang kambal, nang ibang bansa na daw yung ex-wife niya sa una. Kaya yun, tinanong ko si Diego after na magkausap kami ng barkada ko. Ang tanong ko sa kanya, Han, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Paano ka naikasal sa pangalawang asawa mo? Kaya ayun, inilahad niya sa akin ang storya ng buhay niya. Nakilala niya daw yung second wife niya nung maging kapenpal daw niya ito, nung nasa Saudi pa daw siya. At ang sabi niya, dinaya daw nila yung kasal. Pinalabas daw nila na patay na yung first wife niya. At yun daw yung totoo. At kahit papano, dun sa kinuwento niyang yun, nakahinga naman ako ng maluwag. Fast forward, after 7 months ng LDR namin ni Diego, dumating na ang common law partner ko na si Alfredo mula sa ibang bansa. Nagpapasundo siya sa airport pero hindi ko siya sinundo kasi nanlalamig na ako sa kanya. At habang andito si Alfredo, tuloy pa rin ang long distance relationship namin ni Diego. Fast forward, September 2017, may na-receive akong isang mensahe sa Facebook ko from a woman named Rose. At ang sabi sa akin, "Hi sis, kilala mo ba si Diego?" Sumagot ako ng oo. Tapos tinanong niya ako, "Kaano-ano mo siya?" Sumagot ako ng, "Asawa ko." Dagdag ko pa, "Sino ka ba?" Tapos sabi niya sa akin, pinsan niya daw si Diego. Nagtaka ako kasi yung surname niya parang hindi naman taga sa amin. Parang wala naman akong nababalitaang ganun. So, she called me. Ang dami-dami niyang sinabi na alam kong mga kasinungalingan lang. Hindi naman ako tanga. Una pa lang message sa akin ni Rose, alam ko na meron na silang something ni Diego. Nangingisda lang siya. Meron lang siyang gustong malaman sa akin. Tiningnan ko yung Facebook account niya. At sa pag-open ng account ko ni Rose, aba, nagtag pala si Diego ng picture niya sa timeline ni Rose. Kaya nung nakita ko yun, parang may tumarak sa dibdib ko. Hanggang sa iba na yung nararamdaman ko at naghihinala na talaga ako. Napapansin ko na parang nag-iiba si Diego every time na magkausap kami. Kaya tinanong ko siya, "Han, sino ba talaga si Rose?" Sabi niya, pinsan mo daw siya. Yung totoo, kayo ba? At sumagot siya ng, "Hindi Han, chismis lang yun." Fast forward, November 2017. May isang concerned citizen na nakilala ko sa FB na siya yung mismong nakakaalam ng buong storya nila Diego at Rose. At ang sabi nito, sila na. At kinuha nga ni Diego si Rose dito sa pinapaupahang bahay ko. At nang marinig kong yun, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang sakit-sakit. Gabi-gabi umiiyak ako. At yung pag-iyak kong yun ay hindi nakikita ni Alfredo, ang common law partner ko.
Then December 2017. Sabi ni Diego sa video call niya sa akin, "Han, single na ako. Wala na siya." At sumagot ako ng, "So, inaamin mo na nagkaroon nga kayo ng relasyon ng babaeng yun?" At sumagot naman siya ng, "Wala na nga, Han. Yung mga ganung babae hindi sineseryoso, mukhang pera." At inilahad niya sa akin yung mga pangyayari tungkol sa relasyon nila at sa pagsasama nila sa bahay ni Rose sa loob ng 3 months. At ang sabi niya, "Han, sorry. Sorry sa nangyari. Hindi naman kita ipagpapalit sa kanya at hindi ako bibitaw sa relasyon namin." Pinatawad ko si Diego. Kahit andun pa rin yung pain sa pagtatapos ng relasyon nila Diego at Rose. Tapos lagi na ako naghihinala. At kung sino-sino na ang kinakabit kong babae sa kanya. Hindi ko na namamalayan. Marami na rin akong nasasagasaan sa mga kaibigan at kakilala niya. Kasi parang nasira yung tiwala ko sa kanya. Fast forward. 1 year and 7 months ng pagiging long distance relationship. Sa wakas, magkikita na kami ni Diego. Ako ang sumundo at ang bunsong anak niya na matagal na niyang hindi nakikita. Kaba at excitement yung nararamdaman ko. And by the way, hindi siya umuwi sa second wife niya. Kasi hindi na nga niya daw mahal yung second wife niya na yun. At ako na daw yung mahal niya. Sa mga sandaling yun, ako na siguro ang pinakamasayang babae sa lahat. Pero nawala sa isipan ko, nakasama ko rin pala si Alfredo. Laging nakapatay yung cellphone ko para hindi ako matawagan. Tapos hinahati ko yung oras ko sa mga anak ko na nasa bahay namin at kay Diego sa tinutuluyan niyang bahay. Sa gabi, hindi nila alam. Pumupunta ako kay Diego. Nagdadahilan lang ako kay Alfredo kung saan ako pumupunta. Isang beses, nasa bahay ako ni Diego. Tanong ko kay Diego habang nakayakap sa kanya, "Han, mahal mo ba ako talaga?" At sumagot naman siya ng, "Oo naman. Uuwi ba ako dito sa Pilipinas kung hindi kita mahal?" Sabay halik niya sa akin. Masayang may nangyari sa amin nung gabing yun. Hindi alintana yung edad ni Diego. Na kahit 65 years old siya, kayang-kaya niya pa rin. Napasayahin ako. Fast forward, yung relasyon namin ni Diego, tuluyan ng kumalat sa buong barangay namin. Kasi nga, talaga nga namang magkakakilala yung mga tao dito sa lugar namin. Alam namin kung sino yung mga dayo o hindi. Pero wala kaming pakialam sa mga sinasabi at sinichismis ng ibang tao tungkol sa amin. Mahal na mahal ko siya. At nararamdaman kong mahal na mahal niya ako.
Tapos nalaman ko pa doon sa ibang tao na 13 years daw hindi umuuwi si Diego dito sa Pilipinas. At ako lang daw yung nakapagpauwi sa kanya. Tapos bago umalis si Diego sa bansang ito, nagkausap sila ni Mama. Sa isang restaurant kaming tatlo nag-usap-usap. Mahal ko ho talaga si Sam, sabi ni Diego. Halos tumagal yung usapan namin ng 1 oras at kalahating minuto. Hanggang sa dumating na yung oras na babalik na siya sa Europe. Ang sakit-sakit. Habang papalapit na ang oras ng flight niya, nasa loob ng sasakyan, walang imika ng tahimik. Pinipigilan kong lumuha. Hanggang sa dumating na kami sa airport, ang bigat-bigat ng mga paa ko na pahakbang. Tapos, nung pagdating namin, hindi ko na mapigilan lumuha ng lumuha. Then fast forward January 2019. Dumating uli si Alfredo. Pinagtapat ko sa kanya yung katotohanan kesa sa iba niya pamalaman. Tapos sabi ko, hindi ba noon pa man lagi na tayo nag-aaway? 2012, 2015 nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Tahimik lang siya. Sige, dito ka sa bahay. Pero hindi na tayo magtatabi. Maghiwalay na tayo. Doon ka magstay sa kabilang bahay. Magstay ka para sa anak mo. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, nagtatalo kami ng common law partner ko. Nagkakamurahan. Kaya, wala na talaga akong maramdaman eh. Hindi ko na rin napigilan yung sarili ko na ipagtapat yung nararamdaman ko sa mga magulang ko. Sabi ko, Ma, Pa, wala na talaga akong maramdaman kay Alfredo. Tapos tanong nila sa akin, bakit sinong mahal mo? Yung senior ba na yun? Yung pangit na matandang yun? Sumabat sa usapan si Diego. Mahal mo na yung senior, yung pangit na matatandang yun? Sabi ko, mas pangit at mabaho ka. Please lang, Alfredo, pakawalan mo na ako. Ikaw lang yung mahihirapan. Marami nang nakakaalam sa relasyon namin ni Diego. At sumagot si Alfredo ng, oo nga, nakakahiya ka nga. At hindi ko na napigilan, sumagot din ako, wala akong dapat ikahiya. Ikaw yung nakakahiya. Dito sa mga tao kasi alam nila na nakagkasama kami ni Diego. Wala ka nung mga panahong kailangan kita. Nandun ka sa ibang bansa, minsan ka lang magparamdam. Minura ako ni Alfredo. Minura ko rin siya pabalik. Hanggang sa lahat ng mga gamit ko sa bahay ay pinagsisira na ni Alfredo. Binasag ang remote ng TV, ceiling fan, tapos sinuntok ako sa braso ko. Tapos minura niya ako ng minura. Minura ko rin siya ng minura. At ang sabi ko sa kanya, ipababarangay kita kung ayaw mong umalis dito. At nung buo na yung desisyon ko, na ipabarangay ko si Alfredo, pinakausapan na lang ako nila Mama na wag na daw. Nakakahiya dahil kakalat pa daw yung issue. Umuwi muna si Alfredo sa kanila. Then after 2 weeks, pinabalik ni Papa si Alfredo kasi walang mag-aalaga sa anak namin. Kasi madalas nga naghahanap buhay ako. Kasi nga raketera ako. Ang alam ko, 3 months lang siya dito sa Pilipinas. Pero 7 months na nandito pa rin siya. Nararamdaman kong ayaw niya ng mga ibang bansa kaya naiinis ako sa kanya.
Kasi nag-aalala ako dahil baka hindi niya na masuportahan yung mga anak niya. At hindi na maibabalik yung samahan namin noon ni Alfredo na masaya at okay. Tuluyan ang nawala yung nararamdaman ko para sa kanya. Kasi naipon yung mga hindi magandang pangyayari sa side ng family niya at sa akin. At hanggang ngayon, complicated pa rin yung sitwasyon namin ni Diego. Kasi akala ko okay na sa family ko yung relasyon namin. Pero hindi pa rin nila matanggap dahil nga sa age gap namin. At dahil sa naging past relationship ni Diego. Pero sa kabila ng lahat, hanggang ngayon pinaglalaban ko pa rin si Diego. At hanggang ngayon, sobra pa rin akong selosa. Tamang hinala, duda. Pero hindi ko maiaalis eh. Kasi minsan niya na akong niloko. Sila ni Rose. And lately, tuluyan ko nang na-realize na dapat tigilan ko na yung pagdududa at paghihinala dun sa mga babaeng nakapaligid sa kanya. Kasi walang maidudulot na maganda sa relasyon namin ni Diego. At kung nakikinig man ngayon si Diego, ito ang mensahe ko para sa'yo. Diego, mahal na mahal kita. Kahit na 26 years yung age gap natin, mahal kita. Lahat give up ko para sa'yo at alam mo yun kung ano yung mga yun. Sabi nila pera lang yung habol ko sa'yo. Hindi, hon. Alam mo kung pera lang yung habol ko sa'yo, sana hindi ko iniwanan si Alfredo para sa'yo. Noon hanggang ngayon, nandito pa rin ako para sa'yo. Kahit LDR tayo, pinakita at pinaramdam ko sa'yo na nandito ako para sa'yo. At paulit-ulit kong sasabihin na hanggang sa huli kaya kitang ipaglaban sa pamilya ko, sa kaibigan ko at sa mga taong nakapaligid sa ating dalawa. Pasensya na kung nagiging selosa ako. Kasi nasaktan lang talaga ako dun sa ginawa ninyo ni Rose nung 3 months na yun. At alam naman natin na ikaw yung unang tatanda kesa sa akin. Pero handa kitang alagaan at pagsilbihan. At ang pinanghihahawakan ko pa din, hon, ay yung mga promise mo sa akin. Lagi mong sinasabi na hindi ka bibitaw sa relasyon natin. Mahal na mahal kita. At para naman sa iyo, Alfredo, kung nakikinig ka man, sorry talaga kung wala na akong maramdaman sa iyong pagmamahal. Paminsan pinagmamasdan kita, kinakapa ako kung may nararamdaman pa ba ako sa iyo, pero wala na talaga eh. Kahit saang anggulo ko pa pakiramdaman. Okay lang na nandito ka sa compound namin para sa anak natin. Kaya lang wala na tayong pakialamanan sa buhay ah. Salamat kung minsan napapakiusapan kitang ipag-drive mo ako kapag magde-deliver ako mo ng mga nag-order sa akin na items. Pero sana tuluyan ka na rin makalaya sa akin. Hanggang dito na lang. This is Sam, and this is my complicated secret file.